Hi guys. So nabasa yung switch natin ng ilaw. So you need to replace it, yung pang smart switch. So ito yung bagong pinapalit ko ngayon. Nabasa siya dahil sa bagyo. So ito yung mga nabasa. Binuksan ko na siya. So may mga chips na nabasa. So ito kasi may wifi at saka may board. So buti na lang mayroon akong spare. So yan, kinakabit natin. Ito yung neutral wire. So ikinabit ko siya, binaba ko yung breaker. Then ito yung live wire. Yan, madali lang naman siya. Screw lang nyo lang. Tapos ito yung isang switch. Ito yung first switch, ito yung second switch. So patayin nyo lang yung breaker before you bago kayo magkabit. So tiningnan ko kasi yung taas. So yung kailangan ni waterproofing yung wall. So yung taas nito nababasa yung pinanggagalingan ng wire. And sumisip-sip sa pader, nababasa yung pader, and yung iba natagas dito or kaya dito. So nilagyan ko siya ng, nakita nyo, electric tape or tapal dito. May clear tape to, yung nano tape. So yan, ilagyan natin para ano. Tapos nilagyan ko na rin ng nano tape dito. So para hindi siya, in case may tumulo, hindi siya mabasa. Okay. So we will see kung it will work. So yun. So ito yung nano tape na ginamit ko. Clear tape. Matikit siya. Then electrical tape. Dinagdagan ko lang, binalutan ko para pag may mag-drip, dun siya sa electrical tape pupunta. At hindi tumulo dun sa main switch natin. Tapos kinover ko na rin naman. So sana mag-work. We will see. Medyo mahal din tong smart switch eh. Okay. So yan, we will fix it lang. At ano naman to, standard size sa mga anak. So after push lang natin. Then yan. Then let's just screw it. Okay, yan. So kunin natin yung screw. So ito siya. Yan. Ito yan, ito yung spare ko ng smart switch. So mayroon siyang spare screw, pero gagamitin na lang natin yung dati. Okay. So pause ko, kabit ko muna. Wait. So yan guys, return ko na. So we will see if it will work. This is how it looks like now. So inifix ko lang, then later I'll put the cap once it's all okay, right? So yan, i-pause ko lang, hirap kasi ng isang kamay. So yan, medyo ano nangyari. So yan, ito yung faceplate nya. So ilalagay dyan. Pero yung meron naman tong, hindi ka may kakamali, meron namang arrow kung ano yung nasa taas. Yep. So itong ganitong switch, kailangan nyo ng neutral wire, which kinabitan ko siya dun sa taas. So I'll try to turn on the switch and let's test my switch kung yung replacement natin will work. So yan. Okay. So yan, tinurn na natin yung main switch. So yan, nagbi-blink na siya, meaning mag-try siya mag-pair dun sa smart light up. So we will pair it, but let's try the switch is working. Yan, may ilaw. Yan, may ilaw. So pag naggaganyan, nagbi-blink, we need the up. So let me pair it. So ayan, punta tayo sa smart light up. Yan. Tapos kita nyo to, nakita nyo, i-reset natin. So magbiblip dapat siya ng blue. Yan, kita nyo. Yan, nagbu-blink na. Once na nagbi-blink na yan, let's add smart switch Wi-Fi. Confirm.
So it will scan. So yan guys, so after ma-pair, so iilaw na siyang ganyan. Nakita nyo ba? So yan, pair na siya. So we can control it na. Let's say this is the staircase light. So yan, nailaw oh. Ito nyo naman sa background ko. Ayan, nailaw oh. Turn up, turn on. So we can also say it to Google. So sisync lang natin si Google. Nakasync na ba? We will see. Yep, nandito na oh. Ayusin ko na lang siya. Let's say, hey Google. Ayo, hey Google. Turn on the staircase light. Cool. Turn on the staircase light. Yun. Sure. Turning on staircase light. So, umilaw na siya. Yan. Okay. Hey Google. Hindi kasi nagana ang hey Google. Kasi naka-turn on ang mic. Turn up the staircase light. Sorry, I can't. Turn off the staircase light. Yun. Sure. Turning off staircase light. Okay guys, that's it. It's already fixed. Okay, bye-bye.